Okay guys, welcome back ulit. So meron na naman tayong kakalikutin today, no? Isang bangungot na China. Okay, so nakikita nyo na yung problema sa TV, o yan, o. So sa mga veterano na dyan, ay alam na to, no? So ang ginawa ko dito, nagpalit ako ng jungle guys. So ito yung jungle nya. So China to guys, no? Kung makikita nyo, gumamit ako ng ibang tube kasi galing ito sa kabilang shop. So kumbaga assignment. So ito yung jungle nya, papakita ko muna para makarelate yung mga kapwa technician natin. So yung jungle na ginamit ay baliktad. Wait. So LA 76931S7N. Okay, so tingnan nyo guys yung nangyari sa picture. Yung 7, yung K pwede dun sa S guys, ha. Okay lang yon. So tingnan nyo, ang problema niya ay malikot. So kahit magpalit ka pala ng jungle dito guys, ganun pa rin. So nagpalit ako ng jungle, ganun pa rin. Nagpalit ako ng tuner, ganun pa rin. So nag-adjust na ako ng voltahe dito para tumaas. So papakita ko muna sa inyo yung voltahe. So pati video yan guys, ganyan, no. Parang horizontal sync yung sakit niya. Wait lang. So bangungot ito guys kasi naging assignment ko to. Galing to sa kabilang shop. So power muna natin itong maliit na TV natin, then lagay natin sa video. Anong kulay ba nito? Kulay red. Saan yung red? Ayun. Then tingnan nyo, pati video, itong nakakaloka dito pati video. Saksak ko lang muna guys. Okay, nakasaksak na siya. Then menu. Then tingnan nyo yun guys, ilalagay natin sa remote. AB, pindutin natin yung AB. AB, tingnan na lang natin yung picture doon kung magbabago. Ayan, nakita nyo? Hindi makita doon, doon na sa ilalim. Ayan, video. Ayan, channel pero walang makuha. Then tingnan nyo yun doon sa kabila, video pero ganun pa rin, halos parehas sila. Ito dapat ang makikita nyo doon guys, pero ganyan siya, diba? So ang hirap nito talaga guys. So nagkalikalikot ako dito hanggang sa natumbok ko rin. Walang iyang hirap. Matatawa kayo sa sakit nito kasi hindi mo akalain na hindi ka pala aalis ng pyesa kasi magdadagdag ka pa. Okay, magdadagdag tayo ngayon. Wait lang, ihinang ko muna guys para hindi tayo matagal. So ganyan siya guys, So wag niyo sabihin AFC yan kasi yung AFC niyan nakalkal ko na yan. Okay? So wala rin doon, wala rin siya talaga doon. Karamihan kasi ng ganito guys, jungle lang ang pinapalitan ko, okay na. Then minsan naman, yun nga, AFC okay na, pero ito talagang malupit. Napakalupit. Pinahirapan ako. Okay, so ganito gagawin natin, no? Saksak ko lang muna yung panghinang. Nakasaksak na. Magic. May kasama kasi ako dito. Okay. So kukunin ko lang muna yung resistor na itatap natin. Wait lang guys, pause ko muna para hindi tayo tumaba. Okay guys, so balik na tayo, no? So ito na siya. So nagtap na tayo ng resistor. Naninag kasi yan yung resistor. Ito to. So tingnan nyo yung gagawin ko guys, obra maestra. Wait lang, nasaan na ba yun? Ayan, so naka video tayo. Itatap ko lang. Meron kamay nung kasama ko na itatap natin. So patap mo na nga lang. Tingnan natin dito. Wait lang, wag mo muna itap. Sige, tap mo na. Hop, tusok. Ayun, okay na, diba? Hindi na siya gumagalaw. So yun, tinap niya, wala, yun na naman siya, So ilagay rin natin sa cable. Lagay natin sa cable. AB. Ayun, meron na siya, kita niyo yan? So bitawan mo nga kay Edward. Ayun, ganun na naman, So mababangungot ka talaga dito guys kapag hindi mo alam yung sakit na to, no? So nagpalit na ako ng jungle, nagpalit na rin ako ng memory, palit na rin ako ng tuner, ganun pa rin. So ang kailangan lang pala ay isang resistor.
na mahiwaga. Okay, so tap mo nga kay Edward. O yun o, okay na o. Very good. O, teka lang, baka sabihin nila meron tayong antenang ano dyan. Ihinang mo na lang kay Edward. Ihinang mo na. May kasama ako ngayon guys. Nakapasyal. O, yan na o. Hindi na gumagalaw o. O, very good na o. Then, AB. Lagay natin sa AB. AB. Ayun, okay na. So, di-deliver ko na to guys. Punta tayo sa kabila. So, nag-tap lang tayo ng resistor. Basic na basic. Mag-tap lang kayo and then makukuha nyo yung sakit na to. Okay, para sa mga malulupit na technician. Pass muna sa mga newbie to guys. Pang mga malulupit na technician to. Kailangan nyo mag-tap guys. 1 hour later. Okay guys, nandito na tayo sa shop ng kaibigan natin. Ayun o. Kita nyo, tingnan nyo yung shop nila. Here. Where's the tube? Kasi kayo, Loli. So guys, nandito na yung board, no? Yung assignment ko, tapos na. Wait, nahulog pa. Lalagay ko muna sa original niyang tube, guys. So, nandito yung kasama kong si Master Rex. Yung pinakamalupit namin na technician dito. Then, tapos na yan. Ano na lang natin. Lalagay doon na lang sa kanyang original na tube. Nasaan na ba yun? Ayun, oh. Yun, okay. So, ilalagay ko muna, guys, ha. Wait lang. A few moments later. Okay guys, so ito nilagay ko na ano. So hindi natin siya matetesting ng nakatayo kasi malambot ito oh. Malambot. Wala yung ano niya. So tinungkalan ko lang ng electrical tape. So isasara ko na lang muna. Talaga kailangan isara ito para matesting ko sa inyo yung unit na to kung okay na siya. So mamaya ikukwento ni Kuya kung ano talagang sira nito. Okay guys, so ito kinabit ko na ano. So yan na yung outcome guys. Medyo malaki lang siya pero wala kasi silang antena dito kaya i-adjust ko pa sana pero pwede naman na nababasa naman na pag video okay no. So nandito si Kuya yung tawag diyan. Kuya anong dati sira niya para alam nila yung tawag diyan, di ba? Gumagalaw-galaw. Malikot yung picture no. Tapos palit ng jungle ganun pa rin. So ito okay na siya oh. So hanggang sa muli guys, maraming salamat sa mga nanood. Peace out. I'm Mandy Imperial sa Panta. Please subscribe. I'm John Reduano. Just click here and subscribe. Hey mga tropa, mga kaswabe. I'm Miranda Aircon Electronics. Just click here and subscribe. I'm RBE Tech Basic Tutorial. Please support the Pinoy Tech Vlogger. Click and subscribe. What salam! Way to trick is just click here and subscribe. I'm Iramonte Gift Vineyard. Please click here to subscribe. What's up mga Lodi? Raptek nga pala. Just click here and don't forget to subscribe. Thank you. Hello guys, Leoy Kede here. Please support on my channel. Please subscribe. Shout out sa inyo mga kaliko. This is Adtech TV. Please click here, subscribe. Turn Timing TV. If you like this video, please click here to subscribe. Thank you so much. Hi, Uyax Visitek. Mag-click na para mag-subscribe. Jojo Tech, please click here to subscribe. Hello mga bro, I'm Mayong Tick-Clicks Christian. Please click here to subscribe. You're truly the tech. Geotech Official. To support, just click here and subscribe. And please support our tech vloggers, technician. Thank you. Mabuhay. Romeo Repairs. Click here to subscribe. Hello guys, I'm Leoda Tech TV. Click here to subscribe. I'm Bong Electronics. If you want to support my YouTube channel, just click here to subscribe. I'm Alvin Adulano. Just click here and subscribe. Ace Telecom. Just click here and subscribe. Thank you. And click here to subscribe. Hey, what's up mga kabady? I'm Andrew Electronics. Just click here to subscribe.
Hi guys, I'm i6 Electronics Vlog. Please click here to subscribe. Hi guys, my name is Beto Bella Jr. Please click here to subscribe. Hi, this is Electronics TV. Just click here. Subscribe, hit yung This is the Electronic Super. Please click here to subscribe. I'm Badong Stevie PH. Please subscribe. Tech PH. Just click here and subscribe. Thank you. Electronics. Please click here to subscribe. Hello everyone, I'm your ERC Tech. Please subscribe. Hello everyone, I'm Sansco Electronics. Click here. Hi guys, I'm Edwin Tech. Click here to subscribe. Hello mga Lodi, this is Noel Tech. Please click here to subscribe my channel. I'm Randy Dilinila. Please subscribe. Mga pre, this is Joy Masoy TV. Click here to subscribe. TV, click here and subscribe. Guys, what's up mga ka-tech vlog ko dyan? Richard Tech Vlog here. Please click here. What's up sa inyo mga kalikot? I'm JW Tech PH. Please click here to subscribe. Thank you. Hi everyone, I'm Nerds TV. Please click here to subscribe. Hi, I'm Basic Pop. Just click here to subscribe. This Electronics nga po pala. Please subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Charger Electronics po. Just click here to subscribe. I'm Ryan Closetek, no? Isa po kong content creator na gumagawa ng mga repair tutorials about LED TV. So, please subscribe to my channel. Thank you. Subscribe my channel, EdTechPH. Hi, this is Fix and Review. Just click here to subscribe. I'm Alex Bautista, difficulty in electronics. Click here to subscribe. My Tech PH, proud to be Pinoy Tech Vlogger. Please support my YouTube channel and click here to subscribe. Hi guys, I'm Marco Francis 713 Mix Vlog. Please click here and subscribe. Thank you. Hello mga ka-G-Lovers, Giovanni B of Electronic G-Lab. Please subscribe. Hello, this is Joey Tech PH. Please subscribe to my channel. Thank you. I'm Emo Lumanglas from JBL Electronic Service Center. Please subscribe. Hi, I'm Leboy Technician. Just click here and subscribe. Okay, this is Monty Lasag. Please subscribe and paki-subscribe na rin si Mojajos channel. Okay, salamat. Hello mga master, ako pala si Mojajos Technique and please click here to subscribe. And huwag kalimutan, supportahan ang Pinoy Tech Vloggers.